Ay, mukha tong first. Meron ba tong tito? Bawat bata may tanong. Gawin 200 na. Next year na uli ako magkaganito. Hype kayo lahat. Ano na naman? Hashtag baby. Dali mo na ako hanger. Musta yung mga ka-answer? Kung hindi yan green screen, para lang, pag naisip ko lang pag hashtag PP, wala mo na tayong green screen para pahinga ako sa editing. Dadaanan natin lahat ng pinagdala nyo tungkol sa channel, tungkol sa mga pinagdaanan natin, at tayo in general. 3 buwan na ata yung huli, so masarap balikan ko ng mga pinagdala nyo tungkol sa atin. Baka may umangal na naman dyan, ha? Ay, puro tungkol sa'yo daw! Tanga, ito nga yung video na yun, eh. So, antayin mo na lang yung susunod. Nag-uwi pa, oy! Let's see, Robert Wade Pettis, walang tunog. Yan, nakasalamero pa yatot. Ako yan, ha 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 ha! Let's see ka rin ka. Okay, report. Kali kay dangerous boot. Dadaan natin mga memes na magdadagdag ng ating ligtas score. Legit yan? Langit points? Sandali. Langit points. Oh, may meron nga! Ayos to ah, makabili nga isa. Okay, parang donasyon. Parang ibibili mo sa iba. Sana legit to, though. Diba? May iba mga kupal kasi ng ginagamit ang Diyos para kumita eh. Sunod! Yan nga kay Ninja Boy. Kalala ko na to. Yung nilaro tayo ng President Simulator. No spoilers. Alagay ko lang card dito sa mga di pa nakakapanood. Sunod! Magaling. Palo ka! Kay Chino Lee. Gagatasi ko lahat, pati nanay mo. Ang dami. Talo ko dyan ah. Masyado marami yan ah. Malapit na. Mararating ko din yan. Kung inggit ka, gawin mo rin. Wala pumipigil sa'yo. Ako ba, nung nagsisimula ako, iniisip ko opinion ng iba, hindi. Kapag gusto mo gawin mo. May dalawang klase ng memer. Isang iniiyak na kinukuha yung meme nila. Isa na proud na feature kasi wala na, meme lang naman. Hindi naman siya intellectual property. It's hard to get up at 6. It's difficult to read books every day. Salamin. There are always people who can get up at 5. Sabi ko sa'yo. You want to know the tips? Don't thinking too much. Just do it. Keep running and keep moving. Ay, nagagawa ng mga politiko. May Yossi. Binigyan mo pa ng bisyo yung tao, pero hindi ako yan. Hindi ko sasabihin yan. Mag-aabot sa'yo ng Yossi, masama yan. Palo ka. Sunod, yan kay Cherry Boy. Paolul Metaverse. 3 taon na din, men. Pinapaalala nyo pa rin. Pakaya, ball! Kita mo ginawa, tumingin ka, tignan mo. Tignan mo yan. Wala ka pa rin silbi. Kaya ba mga nagtatanong na kung nasa si Ball Ryan siya. Wala kami siya ginagawa dito. Ang galing kay Oh My. Pag tumawa ka, bobo ka. Tatawa ko na lahat. Hindi na paalala ang katotohanan. Sige, upvote ka. Sunod! Ilagay foreign present. Kailangan ko bilis lang kasi ang dami na to. Haha! Dagdag social credit sa akin yun. Okay lang. Masaya ako. Para hindi magalit si Xi Jinping, ating sunod na Pangulo. 100 Paolul credits. Upvote. Boom. Puta, dahil mo na pala upvote. Kahit tapos hindi ko na ginawa. Si Oh My Venus. Naku, ML, ani. Dito nagsimula ang lahat. Paolul kung pro player. Nakakamiss yun sa home shop eh. No? Yung bangayan nyo, harapan nyo. Tatayo ka. Ang tanga mo! Ano ka sa kabila? Kamiss eh. Nag-iiyakan na lang eh. Para may mag-away sa comment section. Mas maganda ang roll sa Ebel. Nakakatulong yan sa algorithm. Mag-away nga kayo sa comment section. Sunod, pipin ko yung matitrigger. Lola with the vibe check! Mahirap labanan to lang! Dami mo hawak. Hey! Ayun yung panlaban ko lang. Sa likod, oh. Yan lang yung kaya ko eh.
Sunod, may nag-text, ano to? Lagi ako nakakalis ng mga ganito. Yung mga ganito, parang, anong resume? Wala lang akong pinasahan. Hayop ka, mga scammer kayo. Itanong mo kay Orb Ellie. Nagtatanong Paolol, pwede ba ipa-duplicate ang susi na to? Oo naman! Pwede mo ibigay ang blessings mo. Pwede kapag ba namatay ang bulag na akit. Makakabili ko lang ng lakit points. Bawas na naman. Walang refund na naman ako. Gano'ng katagalin tayo ng bago mahinog ang bunga ng pagsisika. Paano magiging stand-up kami dyan? Kaya nakita ko na ito ang mga lumpo. Di ba kaya explain ito? Right? Mag-stop ka na dito. Gets na yun. Comedian 101. Wow. Sino po ba lola ni Mom? Ayaw ka na. Sunod! Bago tayo mag-negative, Henry Puy. Social credit na naman. Emperor ng China, makinig ka na, Xi Jinping. Ako kukuha ng credit mo. Sunod, galing kay Takemi Kazuchi. X ラウンダーの力を使うんだ感じるそこ Gundam?なんじゃこりゃ Anong connect ito sa atin? Gundam eh. 感じるそこ Sukot mo. Tagay ko lang nag-gets. Alam mo, Scott eh. Sukot o nga, no? Okay, mabagal ako kasi magre-relax lang ako, di ba? Dahil dyan, up. Sunod! Galing kay Mar 8PH Pig. Non-members na hindi nakikita mga dede. Kailangan natin balansehin na maipakita yung ibang mga bagay na hindi ko pwede ilaban kasi madede mo. Huwag kang umiyak. Mura lang naman ang membership. 129 naman lang nasa baba. Click nyo lang yung join button po na easy plug. Galing kay Mayuy. Ahigaw. Kay Ken Percy. Speedrun. Cute ka naman. Aray ko, hayop. Okay. Oh! Ball! Ura, salamat talaga. Maraming salamat. Sunod. Paolul. Paolul, please. Okay, ate girl. Okay. Wish granted. Let's try. The fuck? Nagawa tayo sa TikTok. Mas gwapo ako sa'yo, girl. Paolul. Mas gwapo ako sa'yo, pero mas maganda Okay, ka. ate girl. Wish Okay, granted. win-win tayo. Sunod. Paolul Metaverse. Okay, Mark the 3rd. Pinanotice yung Tito Pomni mo sa paseo. The work is done. I won. Yan, pasaya mo ulit ako. Kaya libre flex. Upvote ka sa akin. Sunod. Paolo, nag-iisip next content. Meanwhile, Bolbol. Hoy, Bolbol! Nawala lang si Will! Ang bilis mo! Chick boy ka talaga, kaya wala ka lang ginagawa dito. Ayop ka. Galing kay Amate. Bakit siya? Ano ba? Huwag mo ito tignan pa. Baka lumaki ego nito eh. Nandichicks ka lang kay Alodia. Ikaw pa rin gusto. Ako naman. Ganon. Okay. Ayan, magagamit ko na yung membership ulit. Kabastusan na naman. Saya. Galing kay Cherry Boy. Mga ibang version ni Pao sa anime. Paolul Sensei. Detective Paolo. Paolo pero sa laptop nagsasal. Paolul na sad. Oh, hindi yan sad boy. Maganda yan. Si ano yan? Si Arima. Paolul in Parasite. Paolul na ba't ako na lang ba? Ganun ba karano na kinakain ko wife? Paolul na straight ma. Paolul na psychic. Paolul kapag may sukot. Ano? Alam ko to. Prison School. Ayun, inisip ko kayo, assassination classroom eh. Paolo la cute. Yes, maganda yan. Kyo kayo kanata. Paolo la Eli. Paolo la Moe. Paolo la cool. Paolo no exorcist. Paolo la butler. Po siya, mga Fujoshi. Mga trip yan. Di pa tapos. Papayatot na may salamin multiverse. Paolo na ninja. Paolo na Shinigami. Lakas yan. Paolo na Saiyan. Medyo malakas. Paolo na spoiler alert sa Wadi. Okay, no comment. Paolo na basketballista. Paolo na volleyball player. Paolo na Sansan. Hindi, mali. Yung isa, may mas iba akong kamukha dyan. Commander Paolo. Yan. Evangelion reference. At Paolo 999. Napakaganda. Sunod. Galing kay Santier. kang hayop ka Nabuhay ang mga ninuno. Naalala niyang batugan yung naging apo nila. Sunod! Takina mo. Hayop ka! Downvote!
Ano tong kasumpa-sumpang larawan na to? Leche, galing kay Elixiria. Ba't mo may 200 na? Sige na. Tsaka yung magaling eh. Next year na uli ako pagkaganito. Hype kayo lahat. Galing kay Sober. Fan art, quick sketch lang. Yan, mga sabi, maayos din. Leche. Bigat eh. Hindi pala ito yun, pero bili kayo ng merch sa description. One Piece. Panood ko na yung first episode ng One Piece eh. Galing ko. No? Galing kay Francis Tuber, unlock new achievement. Get that heart non-member. Pag kasi okay yung comment, nila-like ko. Kasi sa dami na, hindi ko naman malalike lahat eh. Kaya yung mga members, yung nauuna ko. Manga Paolul. Ano to? Anong manga to? Ikaw, okay. Ano to? Wagatsuma-sama ore no yome. Alak, bastos ba to? Galing kay Taki. Pwede ka naman bash. Siyempre, Desyembre na eh. Ba't deleted na yung nag-send? Wow, guys. Ganda ng edit, ha? Meron ba itong tito? Tiyo. 逃げずにこのディオに近づいてくるのかせっかく wala akong magagawa, kailangan この正体を試験終了チャイム直前まで問題を解いて Hindi ako matututo. Ilalabas ka ba? Diba? Kaya ginawa ko yan. Ano ba? Hindi ko maintindihan kay YouTube. Ngayon monetize na siya. Pero demonetize yun nung una. So, monetized. This video has been reviewed and confirmed to be suitable for most advertisers. Pero nung ginawa ko yan, hindi talaga. So, hindi ko maintindihan si YouTube. Oh, YouTube! Huwag mo demonetize ha! Okay na eh. Na-approve na eh. Sinasabi ko lang. Hindi kayo klaro sa lahat ng mga policies na. Isa bien, sana all Tito Pai marunong magmaneho. Po, syempre, nagpapabilis ng ano ko. Pag gusto mo bumilis yung arangkada ko, pisilin mo lang bibilis tayo doon. Sarad! Kali kay Beeg. Di ba siya yung di alam ang spelling ng Paolul? Namo, iba siya nang gagago lang. Paolul. 15% ang type Paolul. Ayop. Sunod! Galing nyo talaga. Why do you work out? To look cooler during sex. Kaya magbuhat ng aking ano eh. Ng sarili kong bangko. Why do you work out? What? Why do you Gagawa rin work out? ako ng parang workout stream eh sa future. Marami pa kasi akong ginagawa, hindi ko pa siya pwedeng gawin. Pero isa sa mga iniisip ko. Alam mo yan dahil pinanood mo yung video natin, alam mo na may gano'n akong plano. Sunod! Okay, TJ Rep. Sir. Injet na kayo, no? Nakakalma na. Nakakamiss. So, ano ulit lumabas ng relax. Huwag mo nang kalimutan ng social media. Nakakalbo ko eh. Wala mga chicks dyan. Wala nakabikini. Ano ba yan? Okay na pala kung kailangan ng mga nakabikini. Maraming salamat. Sarot. Upvote yan. Marami akong pa-upvote. May 2,000 akong karma. So, kaya serve lul. Tayo sa Paolul sa 13. Ang dami mong adjective. Presong macho na aswang. Kaya I am depression. Ang dami ko ng pass. 2 bastos pass. Isa premium. Kaya itim rarad. Proof na matalino si Pao. Okay, downvote ka, kayop ka. Sunod. Kaya kay Diablo, musta buhay sa Japan? Hindi ganyan karami energy ko. Nagkaroon ng bata pa ako. Hindi pa bilog ang salamin ko, pa square. Tsaka papalasik din ako. Marami akong plano, okay? Pag mga hashtag PP, yung mga usapan natin. Mas guwapo naman ako pareho dyan. Pero ito rin ako pag nagbibideo yan. Payaso din ako. Sarad! Argument away. Ay, mukha tong cursed. What does not kill me makes me stronger and richer. Hey! But I am demonetized, okay. Fuck up. Close the video. Parang yung ano, Ren and Stimpy Does na not animation. close God. the video. Close the video. Okay, sasara ko na po, Does ma'am. not kill me makes me stronger Ito ba yung mga hate Bigger comments? and richer. I Talaga! am demonetized, okay. Kaya mahal na mahal ko komunidad ko eh. Sobrang self-aware sila sa katotohanan. Ano to? PHS ko, USA, fuck you. Bawat ba tamay tanong ba't ganito? Ganito. Ba't ganon? Ganon! Hayang buksan ng isipan sa science o agad. Hey! Tayo na 22 rotations to. siniskwela
Tuklasin natin ang siyensya. Magaling. Wala collab na hindi natin ina-expect. Sunod. Likin-likin. Haha. Si Paolul. Haha. Kain na. Kainin nyo ko. Galing kay Friar John. Ako din dito. Ito ba yung mga cringe? Takpa mo na lang ng tribal mo handkerchief. Sapat na yan. Sunod. Galing competitive bother. Demonization. Mga demonyo. Yan. Pag negative na ang langit points mo, ito talaga. Leche! Hayop ka talaga. I-upvote ko na sana eh. Pero hindi. Downvote. Galing kay Sado. Ano to? Waifu na naka-jacket. Pati yung waifu natin nakasuot ng jacket. Ayaw mo pa? Magkaka-waifu kapag bumili ka ng ating jacket o pigati. Sige, buksan mo kayong zipper mo, pa-onesan. Kawaii des! Buti nakakaintindi ka ito. Nakukumpleto ng mga multiverse natin. Sunod. Galing kay Ejo. Hey! He is mine. Give me apologize. Apologize. Mga nagtatating-tating. Oh, feet off the ground. Dami mong chicks agad na. Iniisip ko parang kay exotic. Pwede ko ba skip to, Pao? Hindi! Panoorin mo lahat isang oras na yan. Hindi, okay lang yun. Skip mo na yan. Kung mga ganyan matatagal. Kahit ako, hindi ko yung gagawin. Kung marami ka oras, kailangan mo siguro maglaba, maghugas ng pinggan, play mo, tapos gawa ka ng kahit ano. Okay na yun? Alam ko to! Clockwork Orange. Paolul de la, galing kay character. Alam ba? Tsaka makultura, ha? Malala, iba mga pinapanood. Meron din ako screenshot dyan. Kasi tawan-tawa ako dyan eh. Portrait using Mongol peasants. Sana magustuhan. 340 hours. Nice. Napakaganda ng shading mo. Tsaka ng golden ratio, di ba? Para sa mukha ko. Galing. Kubuha ng tissue. Tagay mo kung saan okay. Okay, dumihan yung Di ako nagsabi yan. Ako na yung comment section. Galing kay OK Farmer. Isa ako artisan. Lahat naman ganito ginagawa doon eh, di ba? So paint, tapos fill in mo lang. Sunod, ayaw ba na-tractor kami lasses. Naku po, magpapalasik na ako next year. Paano yan? Hindi na ako magiging stereotype na matalino, di ba? Kailangan ko talaga ipakita. Sabi, alam ako. Galing kay EJ. Get alon! Yes, subscribe na please. Oh yeah, like nyo na agad. Wag nyo na kayong manood. Sukot! Diba, yan ang pinapakita natin, nag-grow na talaga tayo, diba? Alangan naman kung ano yung una ko upload, ganun pa din ako. Kaya bisa tataka, may sabi na, paano nagbago ko nga, pero naman nag-iiba tayo. Kailangan ko rin isipin ng demonetization kasi ito na rin ginagawa ko full time. Kung magdadrama ka, sige, comment ka lang sa comment section. Kailangan ko, para awayin ka doon. Sunod, kaling kay Ninja Boy. Biggest trainer sa history. Si Berserk, Leche. Naalala ko ng Bal. Hindi lang siya traitor sa China, traitor din siya kay Will. Inaabangan mo lang mawala si Will. Tayo, abanger ka pala, bulbul ha. Yung pighati. Hey! Kasi ito ha. Maraming salamat, Clemmer Arts. Malibog pero may ambag. Magaling! Kahit makasalanan ka, bawas ka sa langit points pero dagdag ka sa Paolul points. Na hindi mo magagamit sa totoong buhay. Hindi itong 230 sana pwede pambili na ulam eh. Kaya kay Snappy ka, Paolul Pixelite. Hey! Ito yung Paolul na nasa Japan. Galing yung playlist. Nasa maling rin. If multiverse is true, then cancer na ako. Bias ko yan. Check. Nagpaalala sa akin. Magaling kayo, my name is Gameboy. Hindi nga ako Burgis! Hindi ako Burgis! Okay, minamahal ko lang sarili ko. Extra gastos lang yun. Piso lang! Tigilan nyo ako ha. Kapag nag-relax ako, naiinis na ako sa inyo. Kay Jai Nakay. Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, Kakaibang Flex, Baruch, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, and Micah, Nahum, Habakuk. Gusto mo, yung New Testament naman, diba? Gusto mo, sabihin na naman yun, mataas yung lipstick ko. Acts of the Apostles, Romans, Corinthians, 1 and 2, Galatians, Ephesians. Oh my God. Dito Metaverse. Ano to? Impierno-verse to yun. Kalagay la country. Ito yung sinasabi ko kamukha ko. Tatakon tayo kaso nabagsakan siya ng sama ng loob. Kalagay Quell? Yun, ito yung makakanood tayo. Paolul. 8 minutes, kaya yan. Wag! Kaya mo yan!
Para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya, tama ka, tiis lang. Maraming salamat. Paolul Bundle! Galing kay Where is you? Pwede ba ito pang Soma Dart? Tayo na one hit yan. Dapat kasi yung mga knives pwede ibato eh. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin. Hindi mo na ma-anihir! Di ba matras na siya? Bata may tanong. Bagay na bagay kasi yung mukha niya gumagano. Hayaang buksan ang isipan. Sobrang old school kasi nung campaign yun. Science o agham. Tayo na sa sinisera. Hindi ko talaga gusto tong green screen na to. Ano to? Sino nag-edit nito? Papa Diggs Pakimura. Pinutol mo si Papa Diggs. Bawa social credit score. Sunod. Kali kay Phil Gino. Repost ulit. Oh my God. Upvote ka na. Wala pa ako sasabihin. Wasak na talaga. Wasak na talaga si Bolbol sa mukha kasi wala siya silbi. Kay Yan is my name. Nakikinig ka sa bata. Tapos amoy putok. Saka naka-bimpo. At saka bagong pulbo. Yup, tama. Kali kay stop. 두 번째 게임은 설탕 뽑기입니다. 선택하신 모양은 여러분이 뽑아야 할 모양입니다. Nalala ko na ba't ayoko na itong ginagawa eh. Pero salamat. Galing kay Paolul 1, 2, 3. Basta payatot na ka salamin. Pag ako naging macho, huyo kayo lahat. Pinipigilan ko lang yung sarili kung baka wala nang matirang babae sa inyo. Galing kay James Alvers. Tito, YouTube! Wow! Shit! Angas men, 3D. Kontakin mo ako sa page. Gumagawa ka ba ng 3D model? Naghaharap ako ng gagawa. Upload ko sa akin. Maraming salamat. Sunod! Kaloka ka, Lurky. Galing kay Rose Colored Boy. Si Alodia ako mga Alodia. Sunod! Galing kay Okay Seto. Ghibli Paolul! Kompleto na ang payatot na salamin Metaverse. Galing kay Jeff Josh. Go yard. Paolul na nasa States. Ano to? Wala itong pinagdadaan ng hirap sa buhay. Hard mode sa Pilipinas eh. May TikTok nila ako. Gusto nyo, nag-upload ako doon minsan ng hindi ko alam. Kung marami kayong type, sunod. Sunod, galing kay Indra. Maasim gang din ba? Parang yung dugyot serye. Sunod, galing kay Ragnike. Paano ko gagawin? Alam ng mga admin ko yung trip ko. Paano ko mananalo? Kahit gusto ko. Para tong sumpa na hindi ko na matatanggal eh. Galing kay Zero ulit. Paolul's Bizarre Adventure. Okay naman yung shadow mo. Pasko eh. Susunod natin memes dito. Abang-abangan nyo na. Dapat ito yung star ko eh. Sa taas eh. Ito. Sa ibabaw ko yung star. Dagdag mo rin. Nakasabit tayo. Kulang lang ng mga hanger. Kaya ko lang pwede pumatay sa sarili ko. Yung mga haters ko nagpupush sa akin, di mamatay. Ito kasi sirain yung expectation nila sa akin habang buhay. Ang aking patuloy na pagbuhay ay isang malaking hampas sa mukha nila. Yun ang aking inspirasyon sa pang-araw-araw. Dota reference. Maraming salamat, Sarbi. Galing kay Aizen Sama. Sana masama sa next video. Help ay accidentally summon. Dumadami na sila lahat, leche. Parang ano yun, from bata papunta sa aking kamatayan. Patanda na ako ng patanda. Nag-exchange lang ako saglit. Tapos namatay na ako. Saya. Galing kay Aisel. Tama na yan. Hindi ko alam kung saan ako mapupunta dyan. Josh, Mali ang kaibigan. Tama yan! Yan. Tama yan. Paolul, step aside. Sorry. I need to do this. Huwag mo ito tignan mga bata. Tayo si Josh That's how you do it correctly. OG creators dito. Chainsaw Man reference. Sunod. Pero sino nga ba to? Anong totoo niya? Kaya pala na-maintain niya ang eye contact na nagre-resign siya. Siyempre, basta lang tayo sa eye tracker. Kaya tayo kalakas. Kala ko kinapipaste. Gawa mo pala talaga to. Kala ko kinuha mo sa mga gawa. Napakaganda. Upvote tayo dyan. Sunod. Yan dapat may 200 plus na upvote. Hindi yung kanina, leche. Galing kay Freaky T. Angas it. Parang Goyo vibes. Talo ka. At doon natatama sa mga memes ngayon. Yan. Sana nagustuhan nyo ating hashtag PP. Marami pa yan. Search nyo lang hashtag PP sa YouTube. Ay kita nyo iba pa natin dinaanan ng mga pinadalaang mga art, memes tungkol sa channel. Huwag nyo tayo like, share. So mga mahilig sa PP yung pre. So kung nyo sa Hayang buksan ng isipan sa science o agham. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya.